Hello guys and welcome again to another episode of PJspirations. Right now we will be discussing virtual classrooms and online learnings. And then we also invited students to understand their needs emotionally and of course in the different technological resources. I think there are a lot of struggles, not only on the part of the students and of course for the training facilitators and for the professors and teachers who are conducting online training, okay, and online learning. As a nursing student, marami akong na-experience na challenges sa online learning. Kasi, syempre, magkaiba ang virtual saka yung actual na ginagawa namin. Lalong-lalo na yung mga skills at written demonstrations na dapat namin ginagawa before the pandemic. Kasi kailangan talaga namin perform yung skills na yun para i-apply namin sa mga hospital duties namin, gano'n. Pero ngayong virtual, mahirap gawin kasi more on nanonood lang kami ng mga videos na sinesend ng instructors or nagsa-self-study lang kami, yung mga sinesend nilang PowerPoints, mga modules, gano'n. Tapos kapag mag-e-exam kami, ang unfair lang kasi pwedeng i-search ng mga students yung mga answers, gano'n. Ang unfair sa mga nag-aaral, sa mga data lang, naka-phone lang, walang computer, walang internet, gano'n. Pero yung advantage ng online learning is natitake namin yung time namin para mag-aral. Tapos maraming resources, pero sa books, sa internet, yung mga past na lessons namin, pwede namin balik-balikan. Sa actual kasi parang on the spot lagi kapag may klase, ganun. Tapos, pero yung disadvantage ng online learning is yun nga yung maraming barriers sa communication. At yun nga, magkaiba yung natututunan namin online lang tsaka sa virtual. Kasi kapag actual kasi, natatanong namin sa mga instructors namin mga hindi namin alam. Pero ngayon, parang limited na lang kasi yung oras namin kapag may Google Meet or Zoom meeting, ganun. Pero overall, para sa akin, hindi ako masyadong agree dun sa online learning kasi hindi siya magiging effective pag nagka-face-to-face classes na kami kasi parang back to zero ulit yung mga natutunan namin. Kasi parang ibang-iba talaga kapag actual. Mahirap sa amin mga estudyante ang walang gadget, internet, load, at walang magtuturong na guro sa amin. It is difficult for our students to study through online class or modular study due to lack of internet connections or data for online class or modular learning. It is difficult for some students without gadgets for online learning, and there are some students without connections or data. Ang disadvantages ng online learning for me is that ang una ay ang mahirap intindihin yung mga lessons na binibigay ng mga instructors namin. Lalo na yung mga instructors namin na hindi nila dinidiscuss yung mga lessons na binibigay nila. Second is that inability to focus on screens. Yung struggle kasi ng mga students na nagpo-focus sa screen ng matagal ay there's a great chance na nadidistract sila gaya ko by social media or other sites. Third is that technology issues. Based on my observation, marami akong classmate na hindi nakakapag-join through Google Meet dahil sa kawalan ng internet. And main problem or main reason nila dun dahil sa mahinang internet na mayroon sila ay nakatira sila sa bundok or malapit sila sa bundok. So, dalawa lang yung advantages ng online learning for me. First is that saves money. Hindi na kami pupunta sa school para gumastos. Second is that pag nagbibigay sila ng activity, binibigyan nila kami ng 1 week para gawin yung activity na yon. Why 1 week?
kasi naiintindihan nila na marami pa rin students na nakakaranas na mahina yung signal. And pag face-to-face kasi, papasa agad pag nagbigay sila ng activity. Okay, so that was the first part of this episode on online learning and virtual classroom. So I have invited different professors from different colleges and then training facilitators. So we will be discussing different tips from the training facilitators for our participants in the different virtual trainings, and then for professors, we will understand their struggles as professors who are conducting online learning for these students. I think we are ready to interview them. I hope that you will enjoy this episode of PJspirations. Before we start, Nea, Brian, Evron, and JR, again, thank you so much for accepting our invitation sa episode na to. But first of all, can you introduce yourselves first? Let's start with Nea. Hi, good afternoon. Good afternoon, Sir Paul, Brian, Ebron, JR, sa mga viewers natin. Sir Paul, thank you for this opportunity. Ayun po, first of all, thank you for this opportunity. And I am Nea or Ranea. I am an auditor. I used to be an auditor for 3 years po. Tapos, recently, I transferred sa Learning and Development Department na company po namin. Hello everyone. So, my name is Brian, and then I am also an auditor. I am a CPA. I passed the board exam back in October 2018, and I've been in public practice for about 2 years already. And hello everyone. So again, thank you ulit, Kuya Paul, for the opportunity. So I'm Evron Mendoza, or Evron. So I've been in the public practice since 2016, and then I've been facilitating trainings then from as I remember last 2018 or 2017 up to now. Hi, I'm JR or Arnold Medjodia. So I'm a CPA reviewer in Premier Development Center. I am also an auditor, and I've been in the firm for a year. Kumusta kayo ngayon? Pandemic. Ano yung mga challenges niyo as a person, as an individual? Ayan. So, as we all know, no? First kasi, the expectation is 1 month lang. Then, naging 2 months, naging 3 months. And currently, naka-work from home pa rin, no? As of now. So, there are many struggles, no? For example, nung akala natin 1 month lang siya or 2 months, so nagstay pa. I mean, in my case, no, nagstay ako sa Manila because I'm from the province. So, hindi mo na ako umuwi, expecting na, na mabilis lang yung quarantine and then kaya. But, yun, moving forward, napakatagal na nung naging epekto ng pandemic, and for me ito rin yung pinakamatagal na busy season as an auditor, no? Ito yung pinakamatagal na busy season due to the moving deadlines, kung ano yung gagawin. So I think it's been parang a challenge for all of us, not only as an auditor but as an individual, kung ano yung next step na gagawin mo, lalo na parang naging pause yung 2020. Ayun, I think yun yung naranasan ko. I mean, hindi ko pa rin mapaliwanag kung ano nangyari sa 2020. For me, the challenges na experience during this pandemic is, ayun nga, as mentioned by Kuya Edward, parang we expected na maikli lang tong lockdown, but then as time moves on, patagal ng patagal. So, in a way, parang nawala yung mas nag-lessen yung personal time with friends, yung ganyan. So, parang limit yung mga things na pwede mong gawin instead of being able to go out with friends and hang out, mag-lunch out, eat out, manood ng movies, na stay tayo sa kanya-kanyang bahay, and then
yun yung parang naging pinakamalaking adjustment para sa akin na na-limit ako sa bahay ko lang. Sa akin naman po, yung biggest challenge po is yung disruption po talaga na ginawa niya sa audit practice and for sure sa mga naging clients din natin. Tapos bukod po doon yung sa personal din po, no? So for the past 2 years po na nagbi-busy season ng hindi work from home setup and all, andun po yung time na kasama mo yung friends mo, sabay-sabay kayo nag-overnight. Parang kahit na mag-ON kayo, mag-OT kayo, bearable lahat kahit na naghahabol kayong deadlines. Bakit? Kasi may social connection kayo. Di ba po parang, yun mo lang, uy, wait, may kwento ako saglit. Yung parang gano'n po. Or yung tara baba tayo saglit, hinga tayo, lakad tayo sa Ayala. Pero ito pong third busy season ko sa firm. And at the same time, 2020 na nagkaroon ng pandemic. Parang all of a sudden po, parang biglang lockdown tayo. Tapos biglang confine tayo lahat na nag-uusap lang tayo sa Microsoft Teams, ganun po. So sobrang challenge po yung magpo-coach ka ng mga team members mo as a supervisor na parang paano mo maipaparating sa kanila yung gusto mong maiparating para magawa niyo ng maayos yung work niyo. Tapos bukod po dun yung, ayun nga po, yung social connection na kasi po parang sa mga bata, sa mga associates po na andun na yung pressure ng job yung deadlines and all. So parang ang kailangan nating maibigay is yung warmth of being in a team, of belongingness na ito sabay-sabay tayo, we're all in this together. Tapos mas naging mahirap po siyang gawin kapag ka work from home. Kasi yun nga po, screen lang tayo. Tapos kapag ka may meetings, ganun hindi tayo nagkakakitaan kasi nahiya magbukas ng video yung iba. So ayun po, yun po talaga yung pinaka-challenging po talaga. Tsaka of course po with all the things that's going around, so hard na yung busy season, extended, challenging. Tapos, yung mga external factors pa na nangyayari sa paligid natin, yung mga ganun po, tapos yung internal struggle. So, parang bulusok po talaga lahat. So, as a reviewer, kasi hindi mo nakikita yung reactions ng mga bata eh. Una kapag review naman, wala naman talaga yung ikaw lang talaga yung magpapakita sa screen kasi parang hindi naman talaga nagpapakita yung review. So, hindi mo alam kung nagigets ba nila, ganun. Umaasa ka lang sa reaction nila. Mostly kapag sa review, nakikinig lang talaga sila. And if may questions, after na ng review, hindi during. So, if may mga nahihiya, which is I think meron, yun ang nagiging problem. Tsaka hindi mo nakikita yung reactions nila. Tsaka ang problema rin is may mga reviewees or minsan ako, yung connection problem kasi since 'di ba mabagal na ngayon internet sa Pilipinas. So, tapos lahat pa tayo nag-work from home. edi agawan rin sa internet. Plus yung mga reviews na wala rin kasi ang naging problem ng October actually. Yung mga May, since March, andito na sila sa Manila. So yun rin yung naging struggle na hawak sa ibang reviews. Umuwi na sila nung bandang May na. So na-stuck sila sa Manila kasi hindi nila kung tuloy pa yung May kasi nag-prepare na sila. Then October naman, more on yung sa virtual na lang yung review. Then, mga challenges. Actually, ito kasi nakuha ko lang to ng pandemic. Malaking bagay ito. Bulilit na to. Nakuha ko siya. Hello! Gift ni Shelo. So, ito pag during busy season, yun minsan nagpapaalam talaga ako na lalaroin ko muna kasi yun wala ka kasing ka-team eh. So, ito nila yung ka-team mo. Parang, ito na yung distress mo. So, kahit working hours pa paano, 10 minutes, lalaroin ko muna yung puppies, pati yung ibang puppies sa bahay. So, yun. Yun na yung naging challenges. So, nabanggit mo, no, JR, yung sa CPA review. So, ang naging challenges ng mga bata, yung internet connection, and then na-delay yung CPA board exam. And then, before this episode, we interviewed other students in high school, in college, and CPA reviewees and participants in different training. So bukod sa connection, JR, internet connection, ano pa yung nakita mo naging challenge ng mga CPA reviewees? Nakapag-catch up ba sila ng mabilis dahil dito sa pandemic, or mas lalo silang nahirapan siguro emotionally, psychologically? Emotionally, psychologically, kasi kapag BSA, more on minsan nasa library ka or basta may nakikita kang kaklase na nag-aaral din. Parang
mapapaaral ka rin. Minsan in group. I mean, sama-sama kayo sa isang place pero hindi mo kayo nag-uusap. Pero lahat kayo nag-aaral. So, tapos yung iba, lalo na yung iba na ang laki nung ano. Kasi actually, nakakarinig pa rin ako na from reviews na mas effective talaga kapag personal kesa sa online. Kasi sa online parang ang dami distraction. Kapag nasa loob ka kasi ng classroom, alam mo na nasa classroom ka. Unlike if nasa bahay ka, di ba? Na ito yung house ko, so dapat relax or home. Ang hirap na i-separate yung home tas working place. Tapos, syempre, ganun din sa reviewees na kahit ako hindi ako nagre-review masyado sa dorm nun. More on sa labas ako or library sa school. Kasi parang yun magiging focus. Then, yun yung naging struggle sa reviewees. Yung minsan pa, kasi pwede mag-playback, di ba? Sa amin sa Premiere. Pwede mag-playback. Eh, what if nasa momentum ka na gusto mong pakinggan ulit yung lesson, kaso wala namang internet. So, nadidisrupt yung momentum ng bata. Ganun. Tapos, mas madali rin kasi magtanong sa mga friends mo, di ba? If magkakasama kayo, paano tong problem na to? Ang bilis na nare-resolve yung problem, nakaka-move on agad. Eh, yun ang, actually kahit sa work, yun ang nagiging problem kasi i-chat mo pa sa superior mo or i-chat mo pa sa experience associate or sa manager mo na may problem na ganito. Eh, kapag sa office, dala-dala mo lang yung laptop mo tapos pupunta ka sa area nila, tapos lalapag mo pa na puto, gano'n. Eh, syempre pag ngayon, aantay mo pa na chat mo tapos magre-reply. Eh, sa dami rin ng hindi rin nakikita or internet problem. Ayan. So, sa part yun ng students, no, Evren, doon ba sa part ng mga professionals? Considering na nagpa-facilitate ka ng training for new hires, associates, and managers and supervisors. Doon sa part ng managers and supervisors, like doon sa mga students, CPA reviews, mas prefer din ba nila ng mga face-to-face na classes compared sa virtual learning? Actually, ayun nga, nung nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng sudden change in the platform of how we do facilitation or trainings. So, in the part of the managers, particularly managers and supervisors na nakandakta natin ng trainings, no? Dun sa part ng how paano pagtuturo, and I think dun sa collaboration, there's no significant difference because as you all know, they're supervisors and managers na, so they are talagang nagpa-participate. But the thing is, the difference kung bakit I think, or sa tingin ko, yun din yung tingin nila, mas okay pa rin sa yung personal, yung actual na training kung nasa isang classroom tayo. So, mas maganda kasi yung interaction doon. And sabi nga kanina ni JR, there are internet connection problems. So, hindi maiiwasan. There are some, or medyo minsan kapag umuulan or something, there are participants na mag-chat sa'yo na, meron ba tayong recording nito? Saan pa namin pwedeng makita yung training materials? Kasi hindi namin masyadong narinig kasi due to internet connection problems. Or, meron ding mga problem sa machines, for example, kasi 'di ba hindi naman lahat kayang sumabay dun sa platform. And I think kung papahapyawan ko ng onti naman yung part naman ng lower, yung mga associates na part na mamaya naman siguro itatake. I think the problem on their part and on our part is yung sa parang motivation and yung focus, kasi hati when you're at home, hindi ka 100% makakapag-focus, no? So I think may mga ganun din problems sa supervisor and managers. And sa part naman ng as facilitator, no? Una, first, nakakakaba kasi you do not know kung nakikinig pa sila. Kasi ikaw lang yung naka-present eh. So isipin mo, nakikinig ba sila? Pero I think that's yung advantage naman sa part natin is nas nag-adapt tayo para mas maging proactive sa pagtatawag, for example, or para mas ayusin natin yung communication natin. I mean, on a part of speech, no, dun sa pagsasalita. Kasi kapag medyo boring tayo magsalita, medyo hindi nila ma-appreciate, no? Kasi wala silang nakikita eh. Kumbaga, voice lang yung aasahan talaga nila and the materials themselves.
So I think mahirap yung transition, but yun nga, nag-learn tayo lahat to adapt ano ba yung kailangan improve, ano yung kailangan na baguhin as compared sa classroom. But definitely, Kuya Paul and the rest, no, classroom training pa rin is one of the best method kung gusto nating mag-training or mag-turo. Okay? Tama yung na-emphasize ni Evron kanina, no? dun sa voice, kasi hindi ka nga nakikita ng participant, hindi ka nga nakikita ng student. So, kailangan mong ibahin yung voice mo, kailangan mong lakasan, kailangan mong lagyan ng tone, kailangan mong lagyan ng emphasis kung meron kang gustong i-emphasize, kung meron kang mga items na gustong i-note nila. No? Yun yung siguro challenge talaga as a facilitator. Bukod dun, Brian, ano pa yung challenge ng isang facilitator? And bukod dun sa sinabi ni Evron, no? Sa part ng mga new hires, ng mga associates na nagka-catch up pa lang sa technology. Kasi ang sabi ni Evron about dun sa motivation yung kailangan nila. So bukod dun, ano pa yung mga nakikita mong concerns nila? And sa part ng facilitators? Tingin ko, Kuya Paul, in terms of sa mga new hires, mga kids, syempre, yung mga pina-facilitate natin na training, yung mga software and yung mga tools na ini-introduce natin sa kanila is bagong-bago pa sa kanila. So, medyo wala pa sila experience or yung mga gawin ko. So, keep siya in terms of sa mga participants na paano sila mag-catch up or ano nila i-manage yung yung software. So, in fact, parang yung sa mas okay siya pag physical na napupuntahan mo yung mga machine yung mga bata, yung mga learners, and then doon mo matuturo or mag-guide na kung paano siya i-navigate. And in terms of sinabi ni JR and Kuya Eva na mahirap talaga siya kasi yun, one is the internet connection, which is tingin ko yun yung pinakamalaking problem natin ngayon in terms of online teaching, kasi hindi lang yung internet connection mo yung kailangan mong alamin, kailangan mo din i-consider na yung internet connection ng mga participants possible na hindi din okay. So kailangan mo din i-manage or i-meet yung expectation ng both sides na okay yung connection ko, baka yung problem, baka kaya hindi sila nakakasunod is either connection nila or on the other way around, baka hindi okay yung connection ko and then I need to make some adjustments or changes para maayos yung connection. And then also din sa isa pa na kailangan natin nung voice, yung na kailangan na alamin yung tone kung paano natin i-portray or i-relay yung message natin para mas engaging and then mas ma-retain sa mga learners yung ituturo natin. Ayun, thank you so much, Brian. So tama yung sinabi ni Brian, may mga instances kasi na yung mga participants and yung mga students hindi na nasagot doon sa mga questions minsan. I mean, di mo alam if ano na yung problem, if ikaw ba dahil hindi mo naririnig or sila ba hindi na okay yung connection nila. Ano yung mga ginagawa mo, Nea, to meet yung problems, to address yung mga problems na nakikita like that? Opo. In terms po kapag ganun, like for instance po, nagfa-facilitate ng training. Tapos po kapag po napapansin mo na yung audience mo, hindi na sila responsive, no? So I think po bukod sa communication skills na na-mention din po kanina, isa sa mga kailangan na important skill na ma-hone po, especially during the pandemic, is yung empathy po. Kasi of course you have to know your audience. Parang kailangan mo rin maramdaman kung parang you have to put yourself in their place na kung ako ba yung nakikinig sa sarili ko, ano kaya yung gusto ko na marinig or ano kaya yung gusto kong gawin ng speaker para mas makakonekta sa akin.
So parang you have to put yourself in their shoe. Pagka napapansin na silang unresponsive, so we have to check po internet connection ba. Tapos kapag ka pasabi ka naman ng, can you hear me? Can you press 1? Kapag ka lahat naman sila nag-1, so hindi connection, narinig ka nila. So okay na yun. So baka mamaya sa tone ng voice mo, or baka kailangan mo na silang gisingin or buhayin. So magpapa-icebreaker na tayo, ganon. So yun po, you really have to know your audience po. Parang isipin mo kung asa na ba sila at this moment. Tapos pwede rin po i-remind you sila to focus. Kasi po may instances na lalo na po ngayon online learning, no? Mas madali silang ma-distract, lalo na pag may nakita silang email na nag-pop out sa gilid nila or chat ng boss nila. Yung mga ganun po. Kasi weekend kami na alam niyo po yun na parang syempre may panic po. Unlike po kapag ka-classroom setup, na makikita mo silang nakaganon talaga sa'yo. Ngayon po hindi kasi natin alam. So parang we have to insert cues po while we are teaching na dapat mabanggit yung mga ganong focus, icebreakers, yung mga ganong po maliliit na bagay. So yung in-emphasize ni Nea kanina about dun sa empathy, you need to understand the student, you need to understand the participant, and you need to find alternative ways para ma-engage sila doon sa class, para ma-engage sila doon sa training. Parang we've seen a lot of videos circulating sa internet, no, sa social media. Different teachers, so sinisigawan nila yung mga bata. We understand naman as facilitators, as reviewers, or teachers, assignment teachers, yung struggle kapag hindi mo naririnig yung bata kung bakit hindi nagre-respond. At least yung isang bata na hindi nagre-respond. Parang ang messaging lang dun is, we need to check first. Baka naman yung bata na disconnect saglit sa internet, pero nandoon pa sila sa platform. Mas huli mo lang sila nakita doon sa platform, no? And then check with other participants or students if ikaw ba yung may issue or baka sa lahat pala merong issue, no? Doon naman sa shifting, Ebron, from traditional face-to-face, kasi ikaw yung nakaabot ng ng face-to-face. I mean, hindi ko naman sinabi ikaw pinakamatanda dito. Kasi Hindi po. Talaga. Hindi talaga. Pero ayun nga, so naabutan mo traditional to virtual instructions, online instructions, facilitation. Paano ka nag-catch up? Paano ka nag-shift from traditional to virtual? Yun. So, first, di ba, nung nagkaroon ng lockdown, actually, hindi pa pumapasok sa isip namin na mag-virtual tayo. Kasi, yun nga, ang expectation is 1 month or 2 months. No? The training madalas covers June to September in our case. But, nung pa-extend na siya ng pa-extend, nandiyan na yung pressure na how will we conduct the training, paano natin, kumbaga, hindi naman natin siya pwedeng i-cancel or i-move, because the pandemic, hindi siya definite kung kailan siya matatapos. So you need to adapt or to make certain adjustments and alternative procedures. Paano natin i-conduct yung training? So first, buti na lang, I mean, thanks to the platforms na available, una-una, yung lahat ng trainings na na-convert from traditional to virtual is thanks first to the platform. Ayan. Sa mga different platforms na nagkaroon, I mean, para sa virtual na training, just like yung ginagamit natin, Microsoft Teams, the Zoom, And then, siguro, ang mahirap din na part ng transition is sa mindset as a facilitator, Bakit ko sinabing mindset, Mindset dun sa, first, hindi mo nakikita yung mga tinuturuan mo. So, you'll never know kung nakikinig pa ba sila or may kausap ka pa ba, So, yung connection, yung pag-connect mo sa participants, medyo nawala. I mean, mahihirapan kang malaman. So, dun sa from traditional to virtual, yun yung kailangan natin i-solve. How will we connect dun sa participants namin? So, which na, I mean, yun nga, sabi ni Nea kanina, do you hear us? Nagtatanong kami? Or
kindly press 1 kung naiintindihan po ba kami, no? Kasi we all, hindi natin alam kung sino participants mga is connection, sino participants hindi, no? So another thing from the traditional dun sa virtual is yung interaction sa questions, for example, dun sa mga gusto nilang clarifications, no? Kasi once nandun tayo sa traditional, itatanong lang nila yung sa atin. Kumbaga, tataas silang kamay, pagtaas nilang kamay, tatawagin natin sila. Then they will explain, no? And then, mas ma-explain natin ang ayos sa kanila kung ano yung, for example, sabi ni Brian, ano yung tool, ano yung procedure, or ano yung topic. But ngayon, no, dahil nga virtual, yung focus nila medyo hati. Ano? So, maraming reasons para hindi sila magtanong. For example, baka mamaya send naman yung module or pwede ko naman siguro tingnan. No? So, nagkaroon ng difference sa mindset yung participants as well as dun sa facilitators on way dun sa pag-train. Ano? And then, lastly, I think yung isa pa na naging difference from traditional to virtual, hindi naman sa pinapansin ko or I mean pagdating dun sa attendance siguro or dun sa mga pag-attend mismo ng training kasi nga maraming problems yun nga, internet connection. Mamaya hindi maka-connect due to machine. O yung iba naman hindi pa marunong gumamit ng tool na platform or maraming problema. And kung i-compare ko sa traditional, pupunta ka dun sa classroom, pagpunta mo dun, mag-aaral ka lang or magpa-participate ka lang, makikinig ka lang. Wala ka nang ibang gagawin. Pero ngayong virtual, hindi mo alam kung ano yung ginagawa ng mga participants. Kaya we need to understand them. Ano yung situation nila dun sa kabilang side, sa screen mo, 'di ba? Sa screen mo nakikita mo sarili mo and then yung name sa participants sa kabilang side, sa side nila. Hindi natin alam yung condition or yung situation na nangyayari doon. Kung naiintindihan ba nila yung ayos yung virtual na tinuturo virtually. Ayan, thank you so much, Ebron. So, parang maganda yung emphasize na kanina about asking questions. Parang dito yung isang tip na siguro sa mga students and learners na dapat they need to initiate asking questions kasi minsan parang dahil naka-virtual setup ka na and the only way to ask question is to chat, parang nahihiya ka na mag-chat sa professor, sa teacher, or doon sa facilitator. Kita yung pangalan. Pwede mo naman siya PM kapag nahihiya ka. So gaya ng sinabi ni Ebron kanina na they are expecting na merong material na isi-send or merong ibang guidance na isi-send. Paano kapag hindi na i-send pala? So, we need to ask those questions sa mga bata and sa mga participants na nanonood ngayon. Doon naman sa part ng mga professors, facilitators, you need to set expectations na at the onset, no? And to set rules. Ano ba yung i-expect ng mga bata? Ano ba yung guidance na marireceive nila? Ano bang klase material yung ita-present mo at marireceive nila? Gaano ba ka-detailed yung mga presentation na present mo sa kanila? Meron ka bang material na isa-send bukod doon? Or same lang na material na isa-send mo? O yung mga materials mo lang ba is pang presentation lang pero mas madami ka na palang sinasabi. So, kailangan mo i-address yung mga items na yun, no? Kasi yun yung mga concerns ng mga bata. Pero, pumunta naman tayo sa lighter note, personal naman. Ebron, why did you decide to become a facilitator, no? Considering you are also an auditor and this is an ad hoc job, hindi naman ito this is not a role or at tawag nito a position tapos meron kang sahod on top of that role na meron ka. Pero bakit mo piniling pagturo sa mga professionals? I think siguro kung babalikan ko, bakit ako nagturo, bakit ko pinasok yung pagiging facilitator. I think first, na-inspire ako sa mga nung panahon ako yung participant, na-inspire ako sa mga facilitators. Kumbaga,
gusto ko ring makakontribute. I mean, gusto kong maranasan din na magturo. Gusto kong makakontribute din. Kasi, kumbaga, nung participant ako, alam ko na marami ako natutunan sa mga facilitators ko. No? So, gusto kong maibalik yung lahat ng natutunan ko. I mean, maipagpatuloy, kumbaga ganun. Maipagpatuloy na ako rin, gusto ko ring ma-share kung ano yung na-share sa akin. No? Nung time na ako naman yung nasa upuan, ako naman yung nakikinig. And at the same time, siguro personal growth din. Because as we all know, no, audit, no, being a CPA, tas audit, public practice. Though meron kang interaction with the client, but sa part ko ay gusto kong magkaroon ng ano pa yung gusto kong magkaroon ng isa pang role. Hindi naman sa gusto kong magkaroon ng iba pang work, I mean, gusto kong maka-inspire ng mga tao na kahit, for example, hindi naman siya maramihan or unti-unti, gusto kong magkaroon na may ma-share na learning and experience sa kanila. So, for example, nung participant ako, nung nakikinig ako, iniisip ko, sana ako rin yung nandun sa unahan, ako rin yung nagtuturo. Matututo kaya sila sa akin, no? And magkakaroon kaya, ako kaya kung nasa unahan kaya ako doon, tingin ko ba ma-i-deliver ko ng ayos yung messaging or yung tinuturo. So, para mapatunayan ko yung mga doubts ko na siguro, no? Alam mo naman, Kuya Paul, no, sa yung journey na pinasok ko, yung facilitation, napatunayan ko na being a facilitator is hindi, yun nga, sabi kanina, hindi mo lang siya ginagawa kasi may sasahurin ka, kasi meron kang benefit na nakukuha, no? Ginagawa mo yun, first, para makatulong sa mga associates, for example, sa mga participants mo. And at the same time, hindi two-way yung learning. Kasi, mas na-improve ko pa yung knowledge ko. Yun yung isa pang part na maganda. Kumbaga, na-improve ko yung personal knowledge and personal experience ko because hindi ako pwede magturo nang hindi ko naranasan or hindi ko nagawa. So, I think both sides, no, pang sarili na growth, and at the same time gusto ko ring makapagbigay o makapag-share para magkaroon din sila ng learnings na natutunan ko rin naman nung ako yung nasa part nila. So, I think it's just a cycle, no? And I hope, no, dun sa mga makakapanood nito na learners and sa mga participants, huwag kayo matakot to try being a facilitator because hindi nyo alam, marami pa palang opportunities na pwede kayong pasukin. And then marami pa kayong makikilala and mapapalawak yung network nyo. No? Hindi lang siya limited dun sa benefits, but dun talaga siya sa personal growth. So, nabanggit mo kanina, Ebron, yung journey. So, ano yung naging improvement mo over the years habang nagpa-facilitate ka ng trainings? Ayan. Nung unang nag-facilitate ako, I think, pa ako nun associate going supervisor. Parang ganun nata. So, nahiya ako kasi pinakauna kong experience, ang pinakauna kong audience actually, is yung mga kabatch ko. I mean, doon may reservation ako. Teka lang, kabatch ko sila Paano ko sila matuturuan? I mean, ano yung meron ako na pwede kong ituro sa kanila? Kasi, yun nga, magkakabatch kami. So, nahirapan ako nung panahong yun. I think, mababa pa yung confidence ko. Hindi ako malakas magsalita. Hindi rin ako marami rin akong posts na, gano'n, or teka lang. So, maraming mga ganong words na hindi ko pa napansin na parang ang pangit pakinggan, But now, I think during the years, ang daming naranasan. So nakapagturo tayo na associates, managers, partners, and sa ibang professionals, external, All those experiences from way back dun sa pinakauna kong training na kinandak. I think ang laki ng natutunan ko, not just dun sa pag-communicate ko, but also dun sa lahat ng, kumbaga, yung personal growth and knowledge ko. Bakit, Natuto akong mag-time manage. Kasi syempre, being a facilitator, tas auditor ka, kailangan mong mag-manage ang time.
no? So, minsan auditor ka, minsan facilitator ka. Parang you need to balance out, no? So, I learned then how to handle pressure. Kasi syempre, hindi ka pwedeng pumunta sa loob ng classroom or sa loob ng isang training na hindi ka handa. So, nandun yung pressure na kailangan mong ibigay kung ano yung expected nilang ibibigay ng isang facilitator. Hindi mo pwedeng sabihin, nag-audit kasi ako, nag-work kasi ako. Hindi, kasi you will stand there in front of them na alam mo na dapat alam mo na yung ituturo mo is mas naiintindihan nila, dapat malinaw, no? And at the same time, I think yung isa sa pinakamahalagang natutunan ko dito is, the team, no? Kasi being a facilitator, dun sa part natin, di ba? So, mas natuto tayong, yun nga sabi ni Naya, natututo natin empathy, ilagay yung sarili natin sa shoes nila, no? Kasi mamaya explain ka ng explain, pero teka, isipin mo muna, yun bang way ng pag-explain mo na naiintindihan nila? Yung way ba ng pag-explain mo, kung ikaw yung makikinig, tingin mo mas maganda, tingin mo malinaw. So, I think yun. And yung pag-assess ng bawat tao, kasi iba-iba yung uri ng participant and non-learners. May fast learner, may slow learner, and may sakto lang, no? You need to balance out how to teach them, kumbaga hindi man equally, how to teach them all na mapaintindi sa kanila yung topic, no? Kumbaga, yun yung mga traits na na-improve ko from first na nagturo ako, I think up to the current, and hanggang ngayon naman nag-learn pa rin ako, no? Marami pa rin ako natututunan dun sa profession and dun sa work na pinasa. Ayan. Ako, saksi ako dun sa mga improvement ni Ebron kasi mula first year hanggang ngayon, nakita ko kung paano siya nag-grow and I'm proud kung paano niya dinevelop yung self niya. Hindi lang siya nag-stay dito sa isang phase na to, pero in-ensure niya na mag-grow siya as a person and as a professional. Doon naman tayo kay Brian. Brian, bakit mo pinili din na mag-facilitator? It's your first time na mag-facilitate this year. Yes, ayun, it is my first time na this training season was my first time na mag-facilitate. So, hindi ako experienced in terms of being able to discuss and teach in a classroom setup. So, back when I was in college, never kong na picture sa sarili ko na magtuturo ako. Never kong naisip na I'll become a facilitator or I'll be teaching people with what I know. So, ang naging ko to actually accept and become a facilitator, siguro similar to sa sinabi ni Kuya Ebron, na yung inspiration coming from the facilitators when you were a participant, malaking factor siya sa decision kung bakit ako nakapag-decide or nag-accept to teach. Kasi parang yung naturo nila, syempre gusto mo din ma-pass down to other people. Kasi hindi, ang learning naman is mas na tuloy-tuloy siya. Ganun. And, ayun, as I mentioned, since continuous yung learning, ang thinking ko is, sa pagtuturo, mas ma-elevate pa yung understanding mo dun sa topic na yun. Kasi, tulad na sabi ni Kuya Evan, hindi ka pwede magturo na hindi mo alam. So, parang, sa pagtuturo, mas master mo, mas nagde-develop yung understanding mo dun sa topic, dun sa materials, so that you can also apply it sa job. So hindi lang siya in terms of giving the instructions sa training, but then you also benefit from it as mentioned by Kuya Ebron. Kasi, ayun, mas maa-apply mo siya sa job and you'll be more, open to actually... Ano ka nag-prepare dito sa first na facilitation mo ng mga trainings? Ang way ko noon ng pag-prepare is first is inaral ko kung paano yung platform natin na ginagamit for training. Kasi with the use of the platform, madaming way or madaming
choices kung paano mo siya ituturo. So yung platform was the first thing that I had to learn kung paano gawin, kasi meron din kung paano natin i-introduce siya sa mga learners, syempre kasi bago siya. And then yung presentation, kung possible ba yung thinking mo kung paano siya ituturo, yung pagtanong ng questions, gano'n. So that was the first thing na ginawa ko. And then the next thing na ginawa ko para mag-prepare sa pagtuturo or pag-facilitate ng training is inaral ko talaga yung material, yung presentation na gagawin or ipapakita during the training, ni-run through ko ng buo. And then, of course, syempre, with facilitating the training, and during the training, meron tayong mga exercises na binibigay. So, yung exercises na yun, I did it on my own as well. So, parang pinaktis ko muna yun on my own para alam ko kung paano siya i-relay, paano ko siya i-discuss. Sabihin ko sa ko, ay, ito, kailangan ko ito i-emphasize tong part na to. Ay, ito yung pwede kong itanong sa mga participants, bakit ganito to, bakit, ano yung possible reasons, bakit kailangan natin i-test to, bakit kailangan natin gawin tong procedure na to. So with that, yung pag-run through ng buong materials or buong presentation, doon ko na tweak or doon ko na isip kung paano yung magiging tone or paano yung magiging flow ng discussion ko when the time comes na magpe-present na ako or magpa-facilitate na ako ng training. Ano yung naging trigger sa'yo para mag-shift ka ng career, no? To being a course developer, tama, learning and development. Yes, sir. So from audit po to learning and development. Ayan po. As mentioned po kanina, I've been an auditor nga po for 3 years. So same with Evron and Brian, public practice po. So there really will come a time po, and I think lahat ng mga nasa public practice, naisip to na gusto kong magpahinga. Parang ganun po, na it's either lilipat ka ng ibang service line, lalabas ka ng firm, magpa-private ka, mag-i-industry ka, ganun po. For me po talaga, audit is my passion. I really love doing audit. Gusto ko po yung mindset na nakakatulong ako sa mga clients, pero it's not just the clients, it's siguro 10%. Nearly 90% is yung passion na matulungan ko yung mga teammates ko. I really love coaching them, yung imparting with them what I have learned. Parang yung kapag nagko-call kami ng mga associates, ini-ensure ko na lagi akong may masasabi sa kanila na makakadagdag sa learnings nila, and yung passion of taking care of them din po. So, yun yung context po nun. Tapos dumating ako sa point na parang sabi ko, no matter ganon yung nafe-feel ko, kahit gano'n ka passionate, parang I really have to breathe. Parang ganon po. Pagkatapos, pero aligaga ako nun. Parang mula nung nag-decide ako na mag-resign dapat, up until siguro few days before my resignation, hindi po kalmado yung puso ko na parang ayoko talaga. Parang ganun po. Hanggang po sa nagkaroon ako ng opportunity na lumipat sa learning and development. Kasi po, I spoke with a person po from learning and development. Ayan. So, during that time po, kasi sa firm, meron training. So, para sa mga supervisors, sa soft skills training. Tapos, nag-participate po ako dun last year. Tapos po, for this year, they are developing or reimagining the course. Kaya po, parang humingi sila ng insights para sa mga professionals. Tapos po, isa po ako dun sa mga nabigyan nung parang survey para po mag-share ng insights on, yun nga po, sa mga bagay na parang paano may improve yung learning, yung mga ganun, sa mga ganung bagay. Tapos, after ko po i-send yung responses po, I informed the director po na yun nga I'm going to resign. Tapos, we spoke afterwards. Tapos, she told me po what's in store sa LLB. Na parang sabi ko niya sa akin noon na she sees my passion nga po in teaching, in finding the meaning in what I am doing, yung ganun po. And sa L&D po kasi, lalo na sa course development part or section, yung curation part, dun ko po nakita na
we can really contribute po and make an impact para po sa direction ng mga professionals natin sa firm. So parang it's not really about audit It's about imparting something and serving the next generation of leaders. About you, JR, bakit ka nag-decide to serve as a CPA reviewer? Joke lang. Actually talaga it's yung passion na makatulong tsaka yung makapagturo kasi since undergrad gusto ko na rin yung nagtuturo sa friends or batchmates kasi kapag nagtuturo ka kasi mas lalo mong namamaster, mas advantage din sa'yo. Actually nung una kabado din ako din, parang yun yung common sa unang turo, parang ang bilis mo magsalita, for you mabagal ka pero for sa students perspective ang bilis mo pala. Like sa'yo, syempre, gets mo nga master mo, tinuturo mo So, na-gets mo. So, ang bilis mo nasasabi. Pero sa kanila kasi, you have to slow down. And yung natutunan ko as the review goes by, yung ina-anticipate mo na yung questions nila. Kasi nga yun yung problem sa virtual. Hindi sila nagtatanong talaga na ihiya. Lalo na syempre, pag recorded yung session, makikita na nagtanong sila. Ang nangyayari is, nag-expect ka na ng tanong nila, like, is site, gantong problem. Natapos mo nga, lumabas yung answer, pero, bakit ganun? Bakit itong item na to yung pinili at hindi to yung item na to? So, kahit hindi yun yung tanong, i-extend mo pa yung knowledge, yung discussion, para ma-relate na ito pala talaga yung other way, na if ito yung tinanong, ito yung gagamitin mo. Then, ganun din naman sa work din and kapag ito yung pinindot ko, di ba? Minsan na ganun to. Curious kayo pag ito yung pinindot mo. O, di ba? Minsan pag nagkamali ka ng type, no? Biglang error lahat, kakaban ka na kasi tapos na yung PASI, ikaw, step 1 pa lang, nangyayari. Pero, magandahan naman is pwede magtanong and nag-repetition din yung PASI kapag, kunyari, lalo na pag pindot talaga sa tool, nire-repeat nila kasi ako, hinahanap ko pa lang yung pipindot nila. Napindot na nila, syempre, gets na nila. So, yun, talaga, ang student's perspective, tsaka sa akin, yung passion talaga na at least makatulong ka sa kahit isang tao, syempre, mas maganda if mas marami. At least one person na makatulong ka, very fulfilling na yung pagtuturo. What's your message to them? The message siguro, I'll start with continue your passion. Continue what you want in life, na yung gusto niyo maging accountant, maging CPA, continue it and don't let small steps hinder you from fulfilling your goals. Kasi yung small setbacks na yan, it's not an end-all be-all kind of thing na hanggang dun ka na lang. Because yung setbacks or yung problems, it will help you become stronger. It will help you to move forward and know the things that you need to improve on. So, continue your passion, continue learning, and then in time to get your goals, and you'll be able to say to your past self na thank you kasi hindi ka nag-give up. Thank you kasi tinuloy mo yung gusto mo. Thank you dahil sa'yo, nandito na ako. Thank you so much, Brian. So let's go naman to JR. Any message to our CPE reviewers naman as a CPE reviewer? Ayun, so yung tibay ng loob talaga this pandemic, talaga yung matcha-challenge kasi unlike sa atin na kasama mo yung mga friends mo or other co-reviewees, then nasa classroom ka talaga. Ngayon walang makakatutok sa'yo and yung stress mo pa, actually talaga yung anxiety na papasa ba ako, sapat na ba yung aral ko, and advice ko lang is from perspective ng hindi naman sobrang galing na student from college na nahirap na rin para makagraduate, perspective na nadadaan lahat sa sipag.
Tsaka yung ano, yung sabi rin ni Brian na you get goals, mag-set ka ng goals, tsaka yung passion mo, na iset mo talaga na ito yung passion mo, kaya gustuin mo. And ako rin nung nagre-review kasi ako, since parang inisip ko na okay, sobrang hirap ako ng undergrad, so hindi ibig sabihin na nahirapan ako sa undergrad, hindi na ako magiging CPA, or if may failing grade ako ng undergrad, hindi na magiging CPA kasi dapat perfect. Gano'n na, may chance pa talaga. Like, sa review, pwedeng 0 na. Start from 0 ka, then it's a new battleground, no? Sarili naman rin naman kalaban mo sa exam. Siyempre, exam mismo. Pero ayun, nadataan siya sa sipag. So, in my perspective, talagang yun. Tsaka yung, actually, yung kaba. Yung kasi yung pinakamahirap eh. Ang dami ko rin kakilala na kinakabahan during. So, yung talagang laban mo para mawala yung kaba is preparation. Kahit sa pagtuturo tsaka sa pagsasagot is preparation. Tsaka anticipation. Tsaka yung pagtanggap mo na may problem talaga na makakaguho sa mundo mo, pero it's only one problem. May chance pa. Kaya naman, hindi naman kailangan perfect ka sa exam para to get your license. No? May problem talaga na ang nangyayari kapag ganun is skip mo muna yung problem, then huminga ka ng malalim. So, parang nag-chat na yung boss sa'yo pag may chat sa gilid. Pag may magpa-pause ka muna, breather na, okay. Kalma lang tayo, kalma. Ganun. So, ayun. Syempre, be safe pa din since may pandemic pa. Yung safety first. And good luck. And see you sa firm. Sa firm. As colleagues sa workplace. So, ayun. Thank you so much, JR. So let's go to Evron naman. Any message to our young professionals? Ayan, yeah. May message no, to our young professionals. I think kapag kinulit naman natin lahat ng tips na sasabihin dito no, sa video na to, I mean, this is all applicable sa lahat na hindi lang yan. Sabi ni Kuya Paul, hindi lang sa CPAs, hindi lang sa young professionals, hindi lang sa mga students, no. So for me, two things, no. I'm emphasizing lagi two things pag nagbibigay ako ng tips kung ano yung lalo na sa pag-young professionals yung audience natin, no. So first, we all know na there are setbacks, problems na may encounter tayo. Yun nga, kasi young professional tayo eh. And then, kung estudyante pa tayo, meron talaga tayong setbacks and problems na may encounter, iba-iba lang ng levels. So, in those setbacks, no, in those problems na na-encounter, huwag nating isipin na tayo lang may problema. Huwag nating isipin na sobrang bigat, wala na tayong magagawa, learn to do your work or learn to do something na kailangan yung gawin one at a time, no? One at a time, unti-unti, no? Huwag nating pagsabay-sabayin. Though pwede natin pagsabay-sabayin, but mas maganda we work one at a time para mas ma-prioritize natin yung bagay-bagay. And don't forget, no, to trust yourself, no, na kaya mong gawin yun. Because the objective here is not mauna ka, or hindi objective na, yes, una ako dapat ma-promote, una ako dapat pumasa ng board, una ako dapat gumraduate. That's not yung tamang way, no? Dapat kontento ka dun sa na-achieve mo, I mean, meron kang objective na though nagkaroon ka ng setback o problem na matututo kang tumayo, and then you will get at the right time yung ine-expect or yung goal mo na makakamit mo, I mean, personally. And I think dapat, kumbaga, hindi man planado yung mga objective and goals mo is you know kung saan ka pupunta. Kung hindi mo pa naman alam kung saan ka pupunta, do your work one at a time. Malamin mo kung saan mo gustong pumunta. And eventually, I know, malalaman nyo kung saan talaga yung calling, yung sinasabi natin, calling nyo. And for, yung sinabi ko, two things. The other thing na lagi ko sinasabi, in doing your work or in studying in college and being a young professional, for example, don't compare yourself, no. Lahat man na na-achieve nyo, wag nyo i-compare
sa kapwa nyo or huwag nyo i-compare sa iba, no? Huwag kayong tumingin kung anong meron yung iba na wala kayo. Ang gawin nyo is, learn to compare yourself kung sino ka kahapon. So, ganito ako kahapon, ano na ako ngayon? Ganun mag-compare, no? Because once you compare yourself to others, may makikita kang problema. Why? Because we have different paths, no? Meron tayong different struggles, meron tayong different problems, meron tayong different situation na hindi natin maiintindihan kung hindi tayo yon. So, don't ever compare yourself sa iba and then malulungkot ka. Magiging negative ka kasi, bakit sila ganun? Bakit sila ganyan? No? It will be an endless, kumbaga, struggles kung laging ganun yung mindset natin. Kino-compare natin yung sarili natin kung ano meron yung iba. Ang gawin natin, matuto tayong i-compare yung sarili natin kung sino tayo kahapon, kung sino tayo ng isang araw. No, for example, ano tayo nung beginning ng year? Ano na tayo ngayon? So, for example, in our case, no, dito sa current pandemic natin na nangyayari sa COVID-19, mula nung lockdown hanggang ngayon, ano na yung nagbago sa'yo? Ano na yung na-improve mo, no? And yun yung starting point mo to improve yourself, no? Doon mo makikita ano yung kulang na ginawa mo, ano yung dapat mong ginawa, and then you will learn, no? Ma-improve mo yung sarili mo. And then makikita mo kung saan mo talaga gusto, and saan talaga yung gusto mong puntahan, no? So, yun lang. I think just learn how to compare yourself sa sarili mo din, kung sino ka na nakaraan, no? And learn how to work one at a time, no? So, thank you. Thank you so much, everyone. Punta naman tayo kay Nea. I'm sure hindi naging madali lahat ng desisyon. Ano yung message mo, Nea, sa mga professionals or students na gustong mag-shift ng mga naging decisions before or ng career, ng path? Hello, sa mga professionals natin, or hindi lang professionals, dreamers, young leaders, CPAs in transit, students, minsan talaga darating tayo sa life when we're at a crossroads na hindi natin alam kung tama ba yung ginagawa natin, na we will be faced or you will be faced with choices, tapos you will be bogged down, overwhelmed, and you will be very afraid to make mistakes kasi syempre future mo yung nakasalalay dito. Pero I hope you keep your dreams, your things you're passionate at, your values close to your heart. Kasi yun yung yun yung signal mo, yung omen mo, yung guide mo para malaman mo kung ano yung susunod mong gagawin. Kasi when you keep the things that you love, the people that you love close to your heart, I don't think you're going to make a wrong decision. Kasi tsaka mafe-feel mo yun you will have that peace after mong mag-make ng choice. Kapag naramdaman mo yung peace, that's when you'll know na, okay, I am ready. Parang ganon. Pero, ayun, parang always listen to your heart and of course to the people that's close to you. And tatandaan nyo lang na we're on a journey. Lahat tayo, we're moving differently, different paces. So, tama yung sinabi ni Evron kanina, no, na do not compare your pace or your journey with others. Just focus on your own race. And ayun, there will be really delays, pero sabi nga, a delay is not a denial. Use that time, itong time na to, we're in uncertain times, and let's use this time to, recollect, to improve ourselves gradually, ganon. And ayun, just keep your dreams close to your heart. And of course, take a rest. Pahinga kayo, you relax, matulog kayo. Alam niyo yun, parang kasi ngayon, feeling natin pag hindi tayo productive or wala tayong nagawa sa buong araw, feeling natin parang grave mistake. Pero hindi. Yung moments nang nakahiga lang kayo, nakatingin sa moon or sa stars, ayan, yung mga times when you're resting, it's also productive kasi you're replenishing your strength. Replenishing your strength to move forward, sprint to a better tomorrow. Ayun. And may you always keep that passion ng matuto because alam niyo yun, learning is everywhere. Every day is a learning opportunity. And as long as you have a passion for learning, you will certainly improve. Kaya, ayun. So, okay, happy life. And thank you so much, Nea, Evron, JR, and Brian for your time, no? It's a weekend, pero
you sacrifice your personal time for this episode. Again, thank you so much. So, since I am doing review sessions for CPA reviewees and trainings for our professionals in our firm, I will give you an overview and give you tips as a training facilitator and as a CPA reviewer on the tools I have at home and what I am using in our online learning and in our virtual classroom. First off, of course, I have my earphones. So actually, I am using this one if I have meetings, for example, because the audio is clear here and even the mic. So this the best earphones I ever have now. I will not talk about any brands, okay? And then another one is that, of course, the tablet, the free battery tablet with a pen. So I always use this when I do some demo, I present some exercises and presentations to the students and to the participants of our trainings, and even the participants in external events, external activities I am facilitating, or where I am a speaker. And then another thing is I always have my notebook here. So I have different sets of notebook because I have to separate my activities from the review school, and even in the firm, and even in the different sets of meetings, for example with JPIA or different projects like the DNA. And I also have set of books here because every time I give my talk, every time I do some sessions for the trainings and for the review sessions, I always give some lines, from the things I've learned, from the things I've read. And then kapag may nakalimutan, I always do some research here. Sana kabisado yung mga pages. And I also have water since medyo nadadry yung boses natin kapag online sessions. I always have this bottle of water, Of course, it's from our firm. It's actually a bottle or a remembrance from an ASPAC conference, an Asia Pacific conference. I think this came from Thailand. Okay. And of course, I have my machine here for the trainings for our firm. Of course, I am using this for the trainings, virtual classrooms, and meetings. And the other machine there is for the review sessions, for the CPA review sessions. And if you would notice, I have here a lavalier mic. Okay, so even in my live talks in the face-to-face events, I always bring with me a lapel mic. So I always use that for these activities and these events because the audio is clear and I can freely move my hands and show different actions to the audience, different gestures. Okay, and then I can freely go down from the stage, so I can meet audience, I can talk to them. Okay, and then if you see here, so this is another equipment for the different events. Another one here is a condenser mic. Actually, it was not intentional when I ordered this one because my real intention is to really buy a ring light. The next one that I have is a wireless earphone. You can of course adjust the volume, and then this is the power to on or turn off the earphones, and it also have a microphone here,
and then the earphone is actually magnetic. So I chose this one. I am using this one sometimes in online learning in virtual classroom because hindi siya sagabal compared dun sa isang earphones kanina that is wireless. Okay, and then the only disadvantage here is that you have to charge this one, and then the time is only limited. I think it's only 5 hours or